Wow. Wow na wow. Yes, ang lamig pa ng hangin dito. Ramdam mo talaga yung comfort, yung hagod ng nature. Therapeutic nga talaga mga kaibigan. Yung touch ng nature dito. It's very relaxing, comforting, refreshing. It rejuvenates. Wala tayong masabi sa kagandahan. Ano? Wala kang makapitan. Oh, parang nakakalula mga kaibigan. Nakakalula kapag wala kang kinakapitan dito. Kasi yung tarik. Kunan mo dyan nga yung bakas natin Yan pataas So kita nyo naman yung mga kaibigan Uran pa igala yan mungkin ito pagi ng mga uran tingnan yung kaibigan nadulas ako Woo! Yan! Kuhang-kuha! Wow! Galing, galing, galing! Pagkatapos ng panunood at picture taking, ilang saglit ay tumuloy kami ng lakaran at ito naman ay pababa na ng bundok. Ngunit sa ibang ruta na naman kami dumaan. Itong Gatorade ko, mga kaibigan, binili ko kanina, ubos na. Yung pinalit ko dito, tubig galing sapa ng Mount Manlabog. So try po natin mga kaibigan kung talagang malamig. Malamig talaga, malamig Parang na-ref mo ng siguro mga 13 minutes yung lamig ng tubig. Tingnan nyo mga kaibigan Yan Ginaw. So mga nauna na siguro ito. Pasado wala una Pasok. Kaibigan, pasok. Pasok, come on. Lamig. Lamig daw. Lamig. Sunod lang ka na, mapatay ni pinot. Thank you, Michael Jordan. Galing mo, hindi lang sa basketball Bakit pa sa akyatan sa bundok? Mga kaibigan, kasama po namin si Michael Jordan dito. Yan naman nagbibideo.
Kaya po nag-video ngayon. Wow! Woo! Diyan anak ko ang kulingo namin. Tingnan nyo yan, oh. Beauty of God's creation talaga. Yan. Ganda, ganda. Nagpi-picture taking kami dito mga kaibigan sa kagandahan ng lugar na to. So imaginein mo na lang mga kaibigan, no? Yung ganda ng bundok. Doon umaambon, no? Yan, yung makikita nyo. Umaambon. Wow. Wow na wow. Yes, ang lamig pa ng hangin dito. Ramdam mo talaga yung comfort, yung hagod ng nature. Therapeutic nga talaga mga kaibigan yung touch ng nature dito. Nakakapawi ng pagod, nakakapagaling talaga yung nature. It heals your mind, body, and soul. Yung innermost being mo. Yun yung kagandahan ng pag-aakyat ng mga bundok. Sarap ng ihip ng hangin. It's very relaxing, comforting, refreshing. It rejuvenates. Wala tayong masabi sa kagandahan. Amazing nature. Amazing. Mga 512 tayo dito. 512 above sea level mga kaibigan. Ang ating oras po dyan ay 1:30 PM. Alauna imedya ng hapon na po tayo mga kaibigan. Pero pababa na po kami ng Mount Manlabog. Malapit na to, pababa na. Malapit na daw, sabi ni Jan. Tuloy. Tuloy ang saya namin dito. Ang ganda Ng view. dito. Wow, amazing paradise of Lapak, Sagineo, Antico. Antiqueño. Antikenyo kami! Bastard. Antikenyo ako, subscribe ha, subscribe. Salamat mga kaibigan. Salamat, higit na po tayo ng 1,000 subscribers. At higit na rin ng 4,000 watch hours, public watch hours. Salamat po mga kaibigan, salamat, maraming salamat sa inyo. Mga kapuso, mga kapamilya, mga kabrap, mga katrupa,
Lahat sa inyo mga kababayan, maraming salamat po sa inyo. So patuloy natin yung pag-vlog natin mga kaibigan dahil sa inyo. So pupunta pa po tayo sa mga lugar na magaganda at parang hindi pa po na napupuntahan ng marami. So tara, go! Kerja pa ni man ikaw sambahan manira tinip. Ba na Ikaw pa lang. nabugayan man ta ba? Ikaw pa lang. So pasalamat po tayo sa may kapal dahil binigyan po tayo ng magandang panahon ng Ha? Galikaw? Wow. Sulit. Diyan. Nagpipiksura kami ni Jan mga kaibigan, no? Yan, thank you Jan. O, kita nyo naman sa likuran natin, no? Yung backdrop niya po. Ang ganda. Sulit mga kaibigan, sulit. Masyadong matarik yung paglusong sa tinatawag nilang Calboro Trail. So, mga kaibigan, no, tingnan nyo yung masyadong matarik ko. Mga kaibigan, adventure to the max. O, padudos tayo dito. Padaos-os tayo dito mga kaibigan. Kunan mo dyan. So, yung style natin mga kaibigan, kapag ganito, medyo patakagilid ka. Yan dyan may dumikraptan. Yan pangaligyan mga pampi, hindi ka pampi doon. Wow! Woo! To the max talaga. Yan, natibay mo dyan ha. Woo! Pero masaya. Oh, tingnan nyo yung ano nila oh. Yung bakas nila dito oh, yung dinaanan nila oh. Yes. Woo! Wow. Ang kuha ni dyan. So, yung maganda dito kasi mayroong mga damo ka na makakapitan. Kung walang mga damo dito mga kaibigan Wala kang magapitan. parang nakakalula mga kaibigan. Nakakalula kapag wala kang kinakapitan dito. Kasi yung tarik. Kunan mo dyan nga yung bakas natin Yan pataas So kita nyo naman yung mga kaibigan Grabe, taas talaga. Salamat kay Jan. Kaya yung nagbi-video. Uran pa igala yan mungkin ito pagi ng mga uran tingnan yung kaibigan nadulas ako Woo! Nadulas ako. Nadulas. Nakabuta nga mga
Masayang experience yung naranasan ko dito. Nakakapagod nga, ngunit sa kabila ng pagod ay masaya naman nang dahil dito ay nakapag-exercise tayo. Nakakita tayo ng mga kakaibang tanawin at mga bagay sa bundok at gubat. Merong natutunan din tayo na hindi lahat ng bagay ay masarap lang, kundi kailangan din pala tayo ng hirap, puyat at hamon upang maging matibay at masaya sa buhay. Dup. Saya ng adventure natin. Wow. Yan, lalaki pa yan yung tubig niya kapag umulan. Kasi parang uminit na ngayon eh. So maganda yan kapag umulan ng mga kaibigan. Gawad, tubang gawad. Coca-Cola everyday. Suave. Video mo na siguro. Ayan, ay ganoon. At
Batang Gubat. Diyan po. Wow, gubat na nga ito mga kaibigan, oh. Oh, pansinin niyo mga kaibigan, oh. Woo! Sabi, Yan po yung dinaanan namin mga kaibigan. masyado mataas. Kinukunan ni Third, oh. Bagong video man naman mga kaibigan, si Third naman, Salamat Third. Singit ang dyan na yun, no? Spiakin. Tarwa, 5. Yan ura lagi pagabas. Wow, nice! Woo! Nice one, nice one! Yes! Yan po sila. Wow! Ito, tatalon ulit, oh. Yan! Nice! Woo! Yan! Kuhang-kuha! Wow! Galing, galing, galing! Ubat talaga. Batang ano pa? Ilog pa. Ito, tatalon ulit, oh. Yan! Nice! Woo! Masaya po tayo mga kaibigan na i-vlog po natin itong lugar na to. Yan! Woo!